Transformer sa Chile sumabog. Ang pagresponde sa insidente ating alamin mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Department of Foreign Affairs nanindigang mananatiling propesyonal sa pagharap sa issue sa West Philippine Sea. Mahigit sa 200,000 mga pasahero inaasahang makikinabang sa Metro Manila Subway Project. CIA pinaigting ang recruitment ng Chinese military officers. Anak na babae ni Kim Jong-un na si Kim Joo-a, susunod na bang Supreme Leader ng North Korea? At Filipina tennis phenom Alex Ayala pasok na sa main draw ng Dubai Open. Nanindigan ng Department of Foreign Affairs o DFA na mananatili itong propesyonal sa pagharap sa issue sa West Philippine Sea sa gitna ng mga pambabatikos online. Tiniyak ng DFA na magpapatuloy ang diplomats ng Pilipinas sa pakikipag-usap sa kanilang counterparts ng may paggalang. Tuloy din ang pagpapatupad ng DFA sa mga direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Chief Architect ng Foreign Policy ng Pilipinas. Sa huli, nangako naman ang kagawaran na hindi ito padadala sa mga performative rhetoric na laganap ngayon sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Matatandaang hindi sinang ayunan ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang pananaw ng DFA para sa isang closed-door diplomacy sa pagharap nito sa issue sa West Philippine Sea. Naniniwala si Carpio na mahalaga ang transparency para sa tuloy-tuloy na international pressure laban sa China. Nakipagkita si DILG Secretary John Vic-Remulla kay Chinese Ambassador Jing Quan upang talakayin ang pagpapahupa ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ayon kay Remulla, hindi nila tinalakay ang alitan sa Kalayaan Island Group at sa halip ay mas pinagtuunan nila ang mga paraan para mapakalma ang tensyon at mapabuti ang relasyon ng dalawang bansa. Pinag-usapan din nila ang pagpapatibay ng kaayusan at seguridad para sa kaligtasan ng mga Chinese citizens sa bansa. Sa kabila nito, binigyan diin ng kalihim na malinaw ang posisyon ng pamahalaan sa Kalayaan Group Island na bahagi ito ng teritoryo ng Pilipinas at may karapatan ang bansa sa naturang mga isla. Inatasan ng Korte Suprema si Ombudsman SENADO at ang Independent Commission for Infrastructure o ICI na magkomento sa loob ng 10 araw ukol sa inihaing petisyon ni dating Ako Bicol Party List Representative ZALDY. Kinwestiyon kamakailan ng dating mambabatas ang resolusyon ng Ombudsman nang kasuhan nito si Ko at iba pa ng kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation na kaugnay sa flood control scam. Paglilinaw ng Korte Suprema, wala pa silang inilalabas na temporary restraining order ukol sa petisyon for certiorari ni Ko. Paliwanag ng hukuman, hindi ito nangangahulugan na tinanggap na, inaprubahan o bibigyan ng paborableng desisyon ng Korte ang petisyon ni Ko. Kaugnay nito, tiniyak ng Office of the Ombudsman na susunod sila sa kautusan ng Korte Suprema na magbigay ng komento hinggil sa petisyon ni ZALDY. Higit 200,000 mga pasahero ang makikinabang sa Metro Manila Subway Project o MMSP. Yan ang sinabi ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng kanyang pangunahan ng groundbreaking ceremony ng mga bagong dagdag na Kalayaan Avenue at Bonifacio Global City o BGC stations. The 3 stations in BGC are projected to serve no less than 200,000 passengers per day in its opening year. This means workers arriving on time, students getting home earlier, and our citizens regaining hours that we once lost to congestion. Once the entire 33-kilometer stretch of the Metro Manila subway system is fully operational, the travel time from Valenzuela to BGC
will be reduced from 1.5 hours to just 29 minutes. Ayon kay PBBM, dahil sa mga bagong istasyon ng tren, magiging 29 minutes na lamang ang biyahe mula Valenzuela City patungong BGC na dati 1.5 oras ang itinatagal ng biyahe. This will also significantly improve airport connectivity. From Quezon City to Manila Airport, the travel time will be shortened from more than 1 hour to 35 minutes. This is the scale of transformation that we are building. And this brings us closer to a fully connected subway that will redefine mobility in our nation's capital. Wika pa ng Pangulo, inaasahang mas maagang matatapos ang nasabing proyekto kaysa sa orihinal nitong timetable. Pinondohan ng Japan International Cooperation Agency ang MMSP sa ilalim ng isang loan agreement na aprobado ng Department of Economy, Planning and Development. Mahigit 488 billion pesos naman ang total approved cost ng nasabing subway project. Ayon naman sa Department of Transportation, nakatakda sa 2028 ang target demonstration run ng mga bagong linya ng tren at inaasahang magiging fully operational ito sa taong 2032. Dahil sa patuloy na paglaganap ng illegal betting platform sa Pilipinas, muling isinusulong sa Senado ang total ban sa E-SABONG at online gambling. Sa naging pagdinig sa Senate Committee on Games and Amusement, lumalabas na marami pa rin ang aktibong E-SABONG websites kahit sinuspindi na ang operasyon nito taong 2022 pa. Ipinakita rin sa pagdinig na ilan sa mga illegal na E-SABONG operations ay nasa labas ng bansa. Dahil rito ay pinanawagan ng ilang senador ang mas matibay na polisiya sa pagbabawal ng ganitong mga uri ng sugal. Magpapadala ng libo-libong kapulisan ng Philippine National Police o PNP para sa isasagawang trillion peso march laban sa korupsyon sa darating na February 22 at 25 kasabay ng anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Randolph Tuano, nakahanda na ang 11,498 na bilang ng mga pulis na kanilang ipakakalat sa venue ng rally para sa seguridad at kapayapaan ng mga dadalo. Nais po natin banggitin na handa po ang Philippine National Police upang tiyakin ang mapayapa at maayos na pagdaraos ng anumang aktibidad. Batay sa pagtataya ng PNP, aabutin sa 50,000 ang dadalo sa nasabing kilos protesta. Kaugnay nito, tiniyak ni Tuanyo na wala pang natatanggap na intelligence report ang PNP ukol sa banta ng pagkakaroon ng kaguluhan sa 2 araw ng aktibidad. Asahan na ng mga motorista ang panibagong dagdag presyo sa mga oil products sa susunod na linggo. Batay sa 4-day trade data sa Main of Platts, Singapore, posibleng madagdagan ng 95 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. 10 sentimos naman ang maaring itaas sa presyo ng diesel habang 25 sentimos ang hike sa presyo sa kada litro ng kerosene o gaas. Ayon pa sa Department of Energy, epekto ng kawalang katiyakan sa nuclear talks ng US at Iran at ang mga pagharang sa mga oil tankers sa Strait of Hormuz ang panibagong paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo. Lumakas naman ang piso kontra dolyar ng Amerika sa pagsasara ng foreign exchange ngayong linggo. Batay sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang halaga ng isang US dollar ay 58.1800 pesos. Mas malakas ito ng 21 centavos kumpara sa palitan kahapon na 58.3930 pesos bawat isang US dollar. Samantalang sa iba pang currencies na ginagamit ng ating mga overseas Filipino workers, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 38 centavos habang nananatili naman sa 4 centavos ang palit ng isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.4437 pesos, ang Singapore dollar naman ay may palit na 46.2885 pesos. 15.5138 pesos naman ang palit sa isang real ng Saudi Arabia at 15.8403 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates.
Susunod, CIA nagre-recruit daw ng Chinese military informants. North Korean President Kim Jong-un posibleng ipasa ang supreme leadership sa kanyang anak na babae. Immigration crackdown sa Minnesota, itinigil na. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa Net25. Sa Net25. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Nagwagi ang Bangladesh Nationalist Party o BNP sa parliamentary election sa Bangladesh. Nakuha ng BNP ang 185 na pwesto sa 300 seats na Jatiya Sangsad o House of the Nation. Pinangungunahan ni Tariq Rahman ang BNP na kabilang sa isang political dynasty. Anak si Rahman ni na dating Prime Minister Khaleda Zia at dating President Ziaur Rahman. Kumpiyansa naman ang mga mamamayan ng Bangladesh na ang resulta ng eleksyon ay makatutulong upang maibalik ang katatagan sa kanilang politika matapos ang mga nagdaang kaguluhan sa bansa. Ito ang kauna-unahang halalan sa Bangladesh mula nang mapatalsik ng Gen Z public noong 2024 si dating Prime Minister Sheikh Hasina na namuno sa bansa sa loob ng higit 15 taon. Ilang linggo lamang matapos masibak sa pwesto ang top general ng China, naglabas ng bagong public video ang CIA para hikayatin ang pwedeng maging mga informants sa Chinese military. Aksyon nila ito ng CIA para samantalahin ang anumang hindi pagkakasundo umano sa gobyerno ni Chinese leader Xi Jinping. Thomas Alaiknes for that report. The help wanted sign is out at CIA headquarters. Only Chinese military officers need apply. The U.S. spy agency is looking for potential informants in the Chinese military. On Thursday, to attract applicants, the CIA rolled out a new recruiting video. It features a fictional, mid-level Chinese military officer. The video shows him at work, then at home with his wife. You see him watching news coverage of the military on TV, while his daughter plays on the floor nearby. Later, you see him arriving at this parking lot. He drives in, but remains in his car. Our would-be recruit turns on a portable computer, launches a chat window, then watches a video with a Mandarin narration. The message plays on the viewer's discontent with what is happening in the Chinese military.
The CIA posted this short video on its YouTube channel. It's aimed at exploiting domestic and political fallout from Beijing's crackdown on military corruption. The fictional officer in the video says in Mandarin, anyone with leadership qualities is bound to come under suspicion and be ruthlessly eliminated. The CIA says it's confident it's reaching the intended audience. The agency has been trying to rebuild its spy network in China after Beijing crippled its reach by killing or imprisoning numerous American sources some 15 years ago. American officials say China's spy agency has been recruiting current and former American employees. Many observers consider this high-stakes spy versus spy game to be a new form of Cold War. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Pinaghahanda ni Kim Jong-un ang kanyang anak na babae na si Kim Joo-a bilang posibleng susunod na Supreme Leader ng bansa. Ayon sa ulat ng South Korean National Intelligence Service, unti-unting inilalagay sa posisyon ang anak bilang kanyang designated successor o inaasahang hahalili sa kanya sa pamumuno. Ang pagpapakilala ni Kim Jong-un kay Kim Joo-a sa iba't ibang opisyales ng kanilang partido ay kapansin-pansin ang Workers' Party Congress, ang pinakamalaking political event sa kanilang bansa na ginugunita kada 5 taon. Sa naturang pagpupulong ay inilatag din ni Kim kung ang mga sumusunod na plano sa ekonomiya, seguridad at diplomasya. Kung tuloy ang mangyayari, ay magpapatuloy sa dynastic leadership ng bansa mula sa ama ni Kim, si Kim Jong-il, hanggang sa kanyang ama na si Kim Il-sung. Bagamat hindi pa ganap na kumpirmado mula sa mismong North Korean state media ang pangalan o titulo ng anak ni Kim bilang official heir, ang paglaganap ng kanyang imahe sa mga mahalagang seremonya at inspeksyon ay nagpapahiwatig ng isang bagong yugto sa estruktura ng liderato sa Pyongyang. Inakusahan ng North Korea ang South Korea na nilabag nito ang soberanya ng Pyongyang. Ayon kay Kim Yo-jong, ang kapatid ni North Korean leader Kim Jong-un, nagsimula ang insidente nang matuklasan nila ang isang drone ng gobyerno ng North Korea sa airspace nito noong January 4. Ayon sa militar ng North Korea, nagmula ito sa isang isla malapit sa lungsod ng Incheon. Mariin namang itinanggi ng Seoul ang alegasyon at sinabing hindi galing ang drone sa militar nito. Nangangako rin ng Seoul na kanilang iimbestigahan ang issue. Noong January 20, sinabi ni South Korean President Lee Jae-myung na may butas ang kanilang monitoring system para sa mga civilian drones at kailangan itong palakasin. Samantala, noong February 10, naglabas ng apology statement si South Korean Unification Minister Chung Dong-yong kung saan tinawag ito ni Kim Yo-jong na sensible behavior. Dagdag pa ni Kim Yo-jong, baliwala sa Pyongyang kung kanino nang galing ang drone at kung individual man ito o sibilyan na organisasyon. Paglilinaw din ito na kahit nais ng South Koreang iwasang galitin ng North Korea, nananatili pa rin ang tensyon sa Korean Peninsula. $35 billion ang halaga ng tulong militar para sa Ukraine. Ayon kay British Defense Minister John Healey, manggagaling ito sa Ukraine Defense Contact Group. NJ de Guzman para sa report. Ang nasabing $35 billion pledge na military assistance para sa Kyiv ay ipinangako sa pulong ng Ukraine Defense Contact Group. 50 bansa ang kasali sa pro-Ukraine alliance at co-chaired ng Britain at Germany. Binigyan diin ni British Defense Minister John Healey ang kahalagahan ng sama-samang aksyon. We can save lives, we can pressure Putin, and we can agree peace, but only if we step up together. So together, I can confirm at today's UDCG, we pledged a total of $35 billion worth of new military aid for Ukraine. Ayon kay Healey, ito ang pinakamalaking suporta ng UK sa Ukraine. For our part, the UK is spending the highest level of support for military aid for Ukraine ever. And at this UDCG, I announced a new £500 million package of urgent air defence support for Ukraine, President Zelensky's top priority.
Sinabi ni Germany Defense Minister Boris Pistorius na isa sa popondohan ng grupo ang isang City Dome project na layong pagbutihin ang air defense sa nanganganib na Ukrainian metropolitan areas. When it comes to air defense, I decided to suggest spontaneously at the end of our session that Germany is going to deliver 5 additional interceptor missiles called PAC-3 to Ukraine if other supporting countries donate a total of 30 PAC-3. Narito naman ang panawagan ni NATO General Mark Rutte sa mga kaalyado ng Ukraine at NATO. Ukraine needs our support now more than ever, and we must also support the vision of Minister Fedorov when it comes to 2026 and to make Ukraine as strong as possible in the fight. And I'm urging all nations to step up their support and to share that burden. NJ De Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Gaganapin sa Germany ang taunang pagtitipo ng mahigit 1,000 mga delegates mula sa mahigit 100 mga bansa para sa Munich Security Conference upang harapin ang lumalalang krisis sa seguridad sa iba't ibang panig ng mundo. Tatalakayin sa pagpupulong ang digmaan sa Ukraine, kaguluhan sa Middle East at ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Estados Unidos, China, Iran at iba pang mga bansa. Iginiit ni German Chancellor Friedrich Merz na dapat palakasin ng Europa ang sariling depensa habang pinananatili ang matibay na alyansa nito sa Estados Unidos. Dagdag ni Merz na hindi dapat maging mahina ang Europa sa harap ng mga bagong hamon sa seguridad at dapat itong kumilos ng may malinaw na direksyon. Dadalo rin si United States Secretary of State Marco Rubio upang mapanatili ang ugnayan ng Estados Unidos at Europa. Ngunit iginiit niya na kailangang magbahagi ng mas malaking responsibilidad ang mga European countries pagdating sa gastusin at kakayahan sa depensa. Nagbabala naman ang ilang mga lider sa pagtitipon ukol sa mga pahayag at posisyon ni US President Donald Trump sa NATO at suporta ng Estados Unidos naman sa Ukraine. Anila, nais nilang marinig ang malinaw na pangako ng Washington hinggil sa pagpapatuloy ng kooperasyon sa seguridad. Change or die, the slogan of today's exhibition. But it's not slogan for Ukraine. It's warning for Europe. You need to prepare yourself before war comes to you. And in this, we Ukrainians are the best partners for you. Because we already live in future of war. And we pay for this the highest price, the lives of Ukrainian peoples. Later today, President Zelensky will announce the opening of the first joint production of Ukrainian drones in Germany. At least 10 joint ventures will happen in Europe by the end of this year. That's our Ukrainian approach to saying thanks to Europe and to Germany for standing with us. We are ready to help make Europe strong again. Thank you. Pinagtibay rin ni Danish Prime Minister Mette Frederiksen ang paninindigan ng Denmark sa Europa sa gitna ng nagbabagong pandaigdigang kaayusan. Anya, ito ang panahon para gawin ng Europa ang kinakailangang hakbang upang protektahan ang sariling kontinente at tiyaking mananaig ito sa mas magulong global environment. Gentager det, jeg taler med dem om hele tiden, at det er nu, at Europa skal gøre det, der skal til for, at vi kan passe på vores eget kontinent, men også vinde. Altså den verdensorden, som er blevet bygget op siden 2. verdenskrig, som har været utrolig god, også for et lille land som Danmark, den er væk nu. Nu kommer der en verdens uorden, og der bliver det meget mere survival of the fittest. Der er intet i det, jeg bryder mig om. Der er intet af det, jeg vil anbefale til nogen. Men når det er sådan, det er, så bliver Europa jo nødt til at være lige så stærk som de andre. Mahigit 2,800 mga Palestino sa Gaza ang iniulat na naglaho ng tuluyan mula nang magsimula ang digmaan ayon sa isang special investigation. Batay sa ulat, nag-evaporate o naglaho umano mga biktima matapos tamaan ng high-temperature weapons na kayang tumunaw ng laman ng tao. Ayon sa Gaza Civil Defense, kanilang ikinukumpara ang bilang ng mga taong nasa isang gusali bago ang airstrike at ang bilang ng mga bangkay na kanilang narecover.
Kapag may nawawala at wala nang matagpo ang katawan, kahit magsagawa ng masusing paghahanap sa mga ospital at morgue, saka lamang sila kinaklasipika bilang evaporated. Sinabi ng mga military expert na posibleng ginamit ang thermobaric at thermal bombs, maging mga US-made na mga bomba na naglalabas ng matinding init at pressure na kayang tumunaw ng soft tissue ng tao. Ayon sa mga legal experts, ang paggamit ng ganitong armas na hindi kayang ihiwalay ang sibilyan at combatant ay maaaring war crimes sa ilalim ng international law. Daang American soldiers ang ipadadala sa Nigeria, hindi para makipaglaban kundi para sanayin ang militar ng nasabing bansa. Pero mananatiling kontrolado ng Nigerian forces ang mga security decisions doon. Terlin Cunanan para sa balita. Tutulong man ang 200 US troops sa Nigerian military, tiniyak ni Secretary Consultant Stephen Okwari na hindi mangunguna ang American soldiers sa pakikipaglaban. The military forces in Nigeria are lacking in some training. It will help boost the security of Nigerian military in the area of intelligence, in the area of other trainings, technical assistance from the US troops and all that. I don't see them coming to lead combatant or combat operations. They are only coming in the area of training, and of course we agree with that. We need more of this training to help address these gaps that were identified. Nangunang pinabigat ng Washington ang pressure nito sa Nigeria noong akusahan ni Pangulong Donald Trump ang bansang ito sa West Africa na hindi kayang labanan ang Islamic militants sa Northwest. Gayunman, itinanggi ng Nigeria ang mga aligasyon ng religious persecution. Sinabi nitong lumalaban ang Nigerian security forces sa mga armadong grupo na umaatake sa mga Kristiyano at mga Muslim. Ipinaliwanag ni Okwari ang mabuting maidudulot ng nasabing kooperasyon sa pagitan ng US at Nigeria. It will affect our sovereignty. Moreover, it will boost our cooperation, bilateral working cooperation between Nigeria and the US. And there are a lot of things that we can benefit from this bilateral cooperation that we are currently experiencing with US. For me, it's a welcome development that we have them, let them come and take those steps that we are unable to take. Terlin Cunanan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Matapos ang mahigit 13 oras na debate, inaprubahan na ng Senado ng Argentina ang Labor Reform Bill na pangunahing panukala ni President Javier Milei. Nakatakda na ring ipasa ang panukala sa mababang kapulungan sa susunod na deliberasyon. Bago pa man aprubahan ito, nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang grupo sa nasabing bansa laban sa Labor Reform Bill. Anila nililimitahan ng panukalang ito ang umano'y karapatan ng mga manggagawa, kaya marapat lamang na ibasura ito. Samantala, depensa naman ng pamahalaan, kinakailangan ng naturang batas para sa ikauunlad ng Argentina. Inanunsyo ni White House Border Czar Tom Homan na ititigil na nilang immigration crackdown sa Minnesota. With that, in success that has been made arresting public safety threats and other priorities since this surge operation began, as well as the unprecedented levels of coordination we have obtained from state officials and local law enforcement, I have proposed, and President Trump has concurred, that this surge operation conclude. A significant drawdown has already been underway this week and will continue to the next week. Ayon kay Homan, inaprubahan ni United States President Donald Trump ang kanyang hiling na tapusin na ang operasyon. Mananatili rin ito ng ilang araw para matiyak na ito ay matagumpay. Git nito na ang ginawa nilang Operation Metro Surge ay nagresulta sa maraming illegal na immigrants na gumawa ng mga krimen. Nagkaroon din ng malawakang kilos protesta ang kanilang operasyon, lalo na sa pagkasawi ni Rene Good at Alex Pretty na nabaril ng mga immigration officers. Prioritizing national security threats and public safety risks makes sense. But I'll continue to say over and over again, if you are here in the country legally,
You're not exempt from our immigration laws. If we encounter you, we'll take appropriate enforcement action. For those that say we are backing down from immigration enforcement or the promise of mass deportations, you are simply wrong. Look at the data. Record number of arrests and deportations under President Trump's first year. And we'll continue that effort. Prioritizing public safety threats and national security threats doesn't mean we forget about everybody else. We will take action on everybody else. That's just a stone cold fact. Tanggalan ng pondo ang Immigration and Customs Enforcement o ICE. Sigaw ng protesters sa US Capitol sa harap ng kontrobersyal na immigration crackdown ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Si Rosel Feria para sa report. ICE out of Minnesota, ICE out of everywhere, not one more dollar for ICE. Ayon kay Desmond Surrett ng Community Change Action, ito ang pakiusap ng mga mamamayan sa Kongreso. The least our representatives could do is confront this administration, use the power of the purse, and cut off the flow of funds to ICE and CBP. So it's time for our representatives to take their lead and abolish ICE. Naninindigan anya ang maraming komunidad sa bansa laban sa karahasan ng immigration crackdowns. From Minneapolis to Los Angeles to Maine, families and neighbors are standing up and bravely confronting these violent attacks by ICE, putting their bodies on the line, opening their doors, sharing groceries and medicine, closing their wallets to businesses that support ICE. Ayon kay Amanda Schillinger ng isang child care center sa Burnsville, takot at galit ang bumabalot sa kanila ngayon. On Tuesday this week, 4 ICE vehicles followed a car into the parking lot of our child care center. Our center went into its 4th ICE lockdown of this year. All of these because ICE agents were on or near our child care center. Every time it leaves me, our teachers, staff, and families scared and angry. In over 30 years as a child care professional, I have never had a lockdown until 3,000 ICE agents descended on Minnesota in January. At dahil dinidinig ngayon sa Kongreso kung ipapasa ba ang pondo para sa nasabing ahensya, narito ang panawagan ni Schillinger sa mga mambabatas. And to our elected leaders, if you truly want to protect children, don't vote for a bill that provides ICE with more money to continue harming those children and families. If you truly believe in protecting children, invest that money in children and families and work together with us to make sure each child is safe, loved, and valued every day. Thank you. Matatanda ang nag-deploy ang administrasyon ng may 3,000 at armadong immigration agents sa Minneapolis at iba pang lungsod. Bunsod ng mararahas na engkwentro sa pagitan ng pulis at anti-ICE protesters, 2 US citizens na ang namatay sa kamay ng federal agents. Samantala, kinumpirma ni White House Border Czar Tom Homan na umayon na si President Donald Trump na tapusin na ang deportation surge sa Minnesota. Maraming ICE agents ang inaasahang uuwi na sa kani-kanilang home state sa darating na linggo. I'm not going to remove everybody out of the safety order for officers, but like I said, in Operation Metro Surge is ending. And in the next week, we're going to deploy the officers here in detail back to their home stations or other areas of the country that are needed. Gayunman, sinabi ni Homan na hindi dito nagtatapos ang pagpapatupad ng batas ukol sa imigrasyon. But we're going to continue to enforce immigration law. That's what the American people voted for. But it has to be a priority of criminals. And look, I hear all the hate. Naunang inanunsyo ni Homan na 700 ICE agents ang iaatras mula sa Minnesota. Rosel Feria para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, malaking sinkhole bumukas sa isang intersection sa China. Social media ban para sa mga menor de edad sa Portugal, epektibo na.
At Filipina phenom Alex Ayala pasok na sa main draw ng Dubai Open. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Doctors only live in clinics? Think again. This weekend, meet the medical heroes who also make family dinners, give life advice, and maybe even tell a joke or two. See how passion, dedication, and a little family chaos shape the lives of doctors who follow in their family's footsteps. Tune in and discover being a doctor runs in the family. Dito lang yan sa Net25, Ito Ang Tahanan, this coming Saturday, 8 a.m. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Hindi tayo napapayag na mapunta sa kurakot ang salaping pinaghirapan ng bawat Pilipino. Mga balita kaliwat kanan para sa katotohanan. Hindi namin aatrasan. Tumutok na at maging maalam. Bata ng Agila. Weekend tuwing Sabado alas 4 ng hapon. Dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Niyanig ng isang malakas na pagsabog ang mataong kalsada sa downtown Antofagasta sa Chile. Ito ay nang sumabog ang isang underground electric transformer at cable chamber. Makikita sa video ang pagsabog nito mula sa ilalim ng lupa, kung saan bumulwak ang apoy at mga nagtalsikang debris sa ere sa loob ng ilang segundo. Agad na rumesponde ang mga otoridad at isinara ang bahagi ng kalsada habang iniimbestigahan ang sanhi ng insidente. Wala pang ulat kung may nasugatan o nasawi. Bumuka ang isang malaking sinkhole sa isang intersection ng Xixin Road at Lian Road sa Shanghai, China. Ayon sa lokal na ulat, binubuo ng China Railway Tunnel Group ang isang underground tunnel para sa Jiamin Metro Line bago ang insidente. Kaugnay nito, pansamantalang isinara ang daan para sa kaligtasan ng mga motorista. Pinagana na rin ng lokal na pamahalaan ng Shanghai ang Emergency Response Protocol para ilikas ang mga residenteng malapit sa sinkhole. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa trahedya. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, water leak ang sanhi ng pagbuka ng malaking butas sa intersection. Dahil daw sa hindi pagbabayad ng industry regulators, nagugutom ngayon ang mga cocoa farmers sa Ghana. Cherry Cabiad para sa balita. Ito si Joseph Berma Dowdy, isa siyang Ghanaian cocoa farmer. Nag-deliver siya ng 6 na sako ng kakao para ibenta noon pa. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya binabayaran ng industry regulator dahilan kung bakit isang beses isang araw na lang siyang kumakain. Isa lang si Dowdy sa libo-libong magsasaka sa Ghana na nahihirapan pakanin ang kani-kanilang mga pamilya, bayaran ang pag-aaral ng mga anak at mamuhunan sa mga sakahan nila. Ghana ang ikalawang pinakamalaking producer ng kakao sa mundo na kasalukuyan ay nahihirapang ibenta ang libo-libong toneladang kakao beans ng bansa. Ganito rin ang sitwasyon sa Ivory Coast, pinakamalaking kakao producer.
Malaki ang ibinaksak ng demand sa nasabing produkto. Ayon kay Dowry, hindi nila mapagkasya ang kung anuman ang kinikita sa mga dapat bayaran. As a retired teacher or a pensioner, how much do I take as a pensioner? Then to look after the children also in school, and then myself. So it has affected my life so much that I can't even describe it. At dahil sa krisis, literal na naghihigpit ng sinturon ang mga magsasaka tulad ni Dowry. For about 3 weeks now, I eat once a day. To be fair with you, things are very, very difficult for me. Nananawagan naman sa gobyerno ang isa ring magsasaka na si Jacob Agbeco. Every November, numuno, afi di yung hui. Sisi ay mufra, wamuko university, yesi, wambay sisi, yenye skama wamu nyinati tifie. Enti sisi ay yesi abanu se ombo modema na. On kanya ni humaye na yentimitu amufra no school fees. Anya dapat tuparin ng gobyerno ang ipinangako nito sa mga magsasaka. Enti ni ay nya no first no. Yedi ye ya din maintenance e wo fie se emfan ye. Yedi aye. En ya ka se we ya sabe kan ya san kan na eti ho. Enti ye sra ban so na ka so mwaye. On kanya ni humaye. Na o ba so nya sa no ka kire ye. Cherry May Capiat para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tagtuyot at sakit kambal na suliranin na kinaharap ngayon ng South Africa at dahilan din ng pagkamatay ng mga alagang baka roon. Sa pinakamayamang probinsya ng South Africa, ang Western Cape, natutuyo ang mga ilog, nagliliyab ang mga damo at namamatay ang mga hayop dahil sa tag-init. Kumakalat naman sa mga komunidad ang foot and mouth disease. Jonah Malari para sa balita. Karaniwan na ang ganitong tagpo sa bukirin ng Western Cape. Nakakalat ang labi ng mga bakang namatay sa gutom. Matumal ang dating ng pagkain para sa mga hayop. Kakaunti ang tumutubo sa lupa para kainin ng mga baka. Binabiyahe ang tubig sa rehiyon para sa mga tao at sa mga hayop. Hindi umaasa ang ekonomistang si Anton Cartwright na bubuti ang sitwasyon sa darating na mga araw. I mean, the unfortunate thing is that the climate change influence on the weather patterns everywhere in the world, and particularly here, are probably going to get worse for at least the next 2 to 3 decades. And so, that's unavoidable now because of the greenhouse gases that we've already emitted and put up into the atmosphere. Sa ibang mga bahagi ng bansa, 1 taon nang pinipeste ang mga hayop ng foot and mouth disease. Ayon kay Wandeli Lobo, na isa ring ekonomista, hindi handa ang South Africa sa nasabing sakit ng baka. Anya, hindi kaya ng bansa na maglabas ng sapat na bakuna para sa mga hayop laban sa impeksyon. We are having to depend a lot on imports, and I think so far the pace at which we are moving on securing the imports is encouraging. We only hope then that over the next couple of weeks and months we can be able to get those vaccines in the country because the damage on the farmers is quite significant. Kumalat na ang nasabing impeksyon sa 7 sa siyam na probinsya sa South Africa. Hindi nakamamatay ang viral na sakit, pero nakakaepekto ito sa pagiging produktibo ng mga hayop, bagay na nakasasama sa dairy farmers tuwing hindi sapat ang produksyon ng gatas. Apektado rin ng foot and mouth disease ang pag-e-export ng baka. Tinatanggihan ng ibang bansa ang produkto ng karne mula sa mga rehiyon na apektado. Matatanda ang bumagsak ng 26% ang pag-e-export ng karne mula sa South Africa. Ito kahit na mataas ang demand. Para sa farmers, ang pagkalugi sa pagbebenta ay karagdagang pasanin lalo't malaki ang gastos nila para sa mga gamot ng hayop. Tinatamaan din ng sitwasyon ng consumers. Tumaas ang presyo ng karne dahil sa kakulangan ng supply. Samantala, plano ng South African government na bakunahan ng 80% ng mga baka sa bansa na ang estimate ay 12 milyong ulo. Jonah Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Ipinawalang bisa ni United States President Donald Trump ang isang scientific finding na masama sa kalusugan ng tao ang greenhouse gas emissions. Gayon din ang umiiral na pamantayan sa federal vehicle emissions. Ito na ang malaking climate change policy rollback sa Trump administration. Si Pearl Rogacion para sa report. Hindi maitatangging kontra si Pangulong Donald Trump sa paniniwalang may climate change. Tinawag niya itong con job at panloloko. Kaugnay nito, inanunsyo niya ang pagtatapos ng mga regulasyon ukol sa greenhouse gas emissions at sinabing nakasasama ang mga ito sa bansa. We are officially terminating the so-called endangerment finding, a disastrous Obama-era policy that severely damaged the American auto industry and massively drove up prices for American consumers. Inadopt ng US ang climate endangerment finding noong 2009. Sinundan ito ng paghihigpit ng Environmental Protection Agency sa emisyon ng carbon dioxide, methane at 4 na heat-trapping air pollutants mula sa mga sasakyan, power plants at iba pang mga industriya. Tuligsa ni climate analyst Dan Becker, pinapalitan ni Trump ng kanyang pagpapasyang politikal ang napatunayan na ng nangungunang mga siyentista ng mundo. There is no scientific judgment that can supersede that of the world's leading scientists who have concluded that global warming is increasing the temperature on Earth and is causing a myriad of other disastrous consequences, from more severe storms to floods to droughts, more severe wildfires, increased asthma among kids because smog is getting worse. And all of that is because of the pollutants that spew from our tailpipes and our smokestacks. Ngayong wala na ang mga regulasyon, nagbabala si Becker na lalala ang polusyon at usok kasabay ng paggamit ng mas maraming langis. Aniya, aatras din ang mga kumpanya ng sasakyan. So when the clean car rules are revoked, that will allow automakers to make more gas-guzzling vehicles that guzzle and pollute. They will cost you more at the gas pump because they're using more gas. That gas gets burned in the engine, and then the pollutants spew out the tailpipe, and they make smog worse, they make global warming worse. And of course, they cost you more money. Ayon sa Environmental Protection Agency, makakatipid ng $1.3 trillion ang US taxpayers dahil sa nasabing pagtatapos ng mga regulasyon. Nagdiwang ang coal industry matapos ang anunsyo at sinabing isasalba nito ang mga lumang power plants. Pearl Rogacion para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ipinakita sa US lawmakers ang unredacted Epstein files kung saan nabahala ang mga opisyal nang makita nila ang mga pangalan ng ilang matataas at makakapangyarihang tao at ang kaugnayan ng mga ito kay convicted sex offender Jeffrey Epstein. Sa House of Representatives, binasa ni California Representative Rocana ang mga pangalan ng 6 na prominenteng tao na hindi anya dapat ni-redact o tinakpan sa mga unang ipinilabas na dokumento. Ayon kay Kana, hindi malinaw kung bakit itinago ang mga pangalan nito. Speaker, yesterday, Congressman Massey and I went to the Department of Justice to read the unredacted Epstein files. We spent about 2 hours there, and we learned that 70 to 80% of the files are still redacted. In fact, there were 6 wealthy, powerful men that the DOJ hid for no apparent reason. When Congressman Massey and I pointed this out to the Department of Justice, they acknowledged their mistake, and now they have revealed the identity of these 6 powerful men. These men are Salvatore Navora, Zorab Mikoladze, Leopig Leonor, Nicola Caputa, Sultan Ahmed bin Sulayem, CEO of Dubai Ports World, and billionaire businessman Leslie Wexner, who was labeled as a co-conspirator by the FBI. Now, my question is, why did it take Thomas Massey and me going to the Justice Department to get these 6 men's identities to become public?
Ikinagulat din ni Kentucky Representative Thomas Massey ang mga nakita nitong unredacted names na pinaghihinala ang co-conspirators sa mga nagawang sex crimes ni Epstein. But what I saw that bothered me were the names of at least 6 men that have been redacted that are likely incriminated by their inclusion in these files. Activism, my question is, what's your message to Pam Bondi after what you saw today? Need to do a little more work. And I would like, we'll see her at the Judiciary Committee here in a couple days. At the very least, these 6 men, maybe she can make public, and then we're happy to provide the information to them, and they should do that. Look, there's some of the effort, because there were a lot of career attorneys on there. There's some redactions that were appropriate, some, to protect the survivors. And some of the most sensational things out on the internet, there may have been appropriate redaction. So, you know, for Thomas and me, it's always been about the facts. And our biggest concern is what was redacted before it even came to the Justice Department. I mean, the reality is that the most important things, the 302 files and some of the information on the prosecution memos, it's unclear that those redactions happened here. We saw a lot of files that already were redacted. Matapos ang ilang araw ng pagsusuri, hinarap ni U.S. Attorney General Pam Bondi ang mga katanungan ng mga mambabatas sa pagdinig ng U.S. House Judiciary Committee kaugnay ng paghawak ng Department of Justice o DOJ. Sunod-sunod na binatikos ng mga kongresista si Bondi kung bakit maraming bahagi ng mga dokumento ang nananatiling redacted at kung bakit umano hindi agad inilabas ang ilang pangalan ng mga makapangyarihang individual. I'm going to show you 2 photos of former Prince Andrew. Prince Andrew attended various parties with Jeffrey Epstein. Under the law Congress passed, you were allowed to redact photos to protect the victims of Epstein's sex trafficking operation. You redacted the photos of this victim's face because you were following the congressional law. Is that correct? I'm sorry, that we redacted the victim's Because you were following the congressional law, correct? Yes. Okay. You have now established that please put the photos back up, that we are looking at a sex trafficking victim. Under the Federal Victims Trafficking Protection Act, not only is Jeffrey Epstein guilty, but anyone who patronizes Epstein's sex operation is also guilty of a crime. That's why I find it absolutely despicable that you sought to protect Epstein's clients like former Prince Andrew. Hinamon din ng ilang mga mambabata si Bondi na personal na harapin at pakinggan ang mga survivor na biktima ni Epstein na naroroon din sa silid ng House of Representatives. I want to turn back to the Epstein survivors, because President Trump may have been a little bit embarrassed by the release of those tax returns. How much do you think the claims of these survivors are worth? As the good congressman from Kentucky just pointed out, there were lots of survivors who had decided, for reasons of their own, never to release their names. That determination was represented to people in Congress, and we built it into our federal law that their names could not be released, and yet you published their names, their phone numbers, their addresses, personally identifying information. If Donald Trump can get $10 billion theoretically from the Department of Justice, how much should these people get for a far worse violation of their privacy rights and a far greater danger established to them in their lives? Do you even know who Chase Mulligan is? You're so obsessed with, you don't, do you? I'm going to teach you the rules again. You're the Attorney General of the United States. We have rules here. You're obsessed with him. You're the Attorney General of the United States. You're the rules. obsessed with Donald Trump. You have Trump derangement syndrome. Mr. Chairman, I'd like my time restored. I'd like my time restored. In your district. In your district, and you don't even know. Iginit din ni Democratic lawmaker Pramila Jayapal na nagmimistulang cover-up na umano ang isinasagawang pagtatakip ng DOJ sa mga pangalan na nasa client list ni Epstein. What a massive cover-up this has been and continues to be
Donald Trump made the release of the Epstein files the center of his political campaign because he thought it would benefit him. Then you got into office, Attorney General, claimed to have a client list, only to then say that there was no list. Your deputy, Todd Blanche, met alone with Ghislaine Maxwell and transferred her to a minimum security prison. And now you continue the cover-up. And I wish that you would turn around to the survivors who are standing right behind you and on a human level, Chairman, apologize now recognizes the on what you have done. Kalahating araw na lamang ang schedule ng ilang mga paaralan sa Cuba dahil sa krisis na nagpapahirap sa isla. Ayon sa Cuban authorities, sinisikap nilang protektahan ang pinakabatang mga estudyante laban sa krisis. Prioridad ang mga estudyante sa primary school para sa in-person attendance. La maestra de nosotros vive bien lejos y hace el sacrificio por llegar aquí. Y nosotros también tenemos que hacer el sacrificio por llegar aquí. Porque estamos interesados en que los niños aprendan. No. Porque estamos en cuarto grado. A mí me gusta. Y es el grado más difícil. Entonces, ¿cómo hacemos? Hay que venir. Pero de verdad que no está fácil. Sí, de fresco. Por todo. Yo me levanto a las 3:30, 4 de la mañana. A poder preparar las cosas antes que se me vaya la corriente por la mañana. Para que esta niña entonces se me levante a las 5 de la mañana. Porque tiene que desayunar, porque después que salgo de la casa a las 5:30, 6 de la mañana. Caminando a expensa de que pase cualquier cosa, porque la gente ya no cree en nadie. Entonces, ¿cómo hago? Pero, sin embargo, en nuestra institución educativa sí nos encontramos trabajando en sesión completa, horario mañana, horario tarde, y a pesar de la situación energética, bueno, continuamos trabajando por la calidad del proceso docente, de mantenerlo, teniendo en cuenta las condiciones actuales que tiene el país. Mas flexible naman ang schedule ng mga nasa high school at college na nakadepende sa kakayahan at kondisyon ng mga eskwelahan. Gayunpaman, para sa mga magulang, hindi natatapos ang epekto ng nasabing krisis sa mga paaralan. Ni la mía como ama de casa, como madre, como trabajadora, ni la de la niña como docente. Llegamos a la casa y entonces un poco complicado a la hora de hacer las tareas, el estudio, las labores domésticas, una lámpara, alumbra de mamá me falta, pero bueno, vamos resolviendo el problema. Ang pagpapaiksi ng oras ng pasok sa eskwelahan ay epekto ng pangbuong bansang pagrarasyon ng gasolina. Apektado nito ang mga sektor ng transportasyon, komunikasyon, elektrisidad at kalusugan. Sa kasalukuyan, nakikipagbuno ang Cuba sa krisis pang-ekonomiya na pinalalala umano ng paghihigpit ng Washington. Matatandaang nagbanta ang Estados Unidos ng dagdag taripa sa anumang bansa na magsusuplay ng langis sa Cuba. Puntirya ng nasabing hakbang ang mga kaalyado ng Havana. Lumawak ang pagkaantala ng supply ng langis na ayon sa ilang business analysts ay siyang dahilan kaya napilitan ng Cuba na gamitin na ang limitadong fuel reserves nito. Aprobado na ang panukalang batas na layong limitahan ang social media access ng mga kabataang may edad 13 hanggang 16 na taong gulang sa Portugal. Sinabi ng Social Democratic Party, kailangang ipatupad ito upang maprotektahan ang mga bata laban sa cyberbullying at harmful content. Maaring pagmultahin ng 2% ng global revenue ang mga kumpanyang lalabag rito. Gayunpaman, sa pamamagitan ng Digital Mobile Key o DMK, maibibigay ng mga magulang ang kanilang explicit parental consent para maka-access sa social media ang mga kabataang edad 13 pababa. Maglalaro na sa main draw ng WTA 1000 Dubai Duty Free International Tennis Championship si Filipina tennis phenom Alex Agila. Inanunsyo ng organizers na mula sa qualifying draw ay na-upgrade na si Agila sa main tournament. Isinagawa ang anunsyo matapos na makamit ng 20 anyos na si Agila ang rank 40 sa Women's Tennis Association na WTA. Nangangahulugan ito na may tsansa siya na makaharap ang ilang mga malalaking pangalan sa tennis.
Kinabibilangan ito ni na world number 1 Arina Sabalenka ng Belarus, number 2 Iga Swiatek ng Poland at ang world number 3 na si Elena Rybakina ng Kazakhstan na siyang nagkampiyon sa Australian Open noong nakaraang buwan. Ang torneo sa Dubai ay siyang pangalawang laban ni Ayala sa United Arab Emirates matapos ang WTA 500 Abu Dhabi Open kung saan umabot siya sa singles quarterfinals. Pagkatapos ng torneo ay sa Dubai ay magtutungo si Ayala sa US para makalahok sa ilang torneo gaya sa Indian Wells Open sa California mula March 4 hanggang 15 at sa paglalaro niya muli sa Miami Open na magsisimula sa March 17 at magtatapos sa March 29. Naglunsad ang animation company na Pixar ng real-life setting exhibition ng ilang mga kilalang animated films na tinatawag na MUNDO Pixar Experience sa Wembley Park sa London. Makikita sa naturang exhibition ang 14 multisensory themed rooms na hango sa animated films tulad ng Up at Toy Story. Nauna nang inilunsad ang exhibition sa ilang bahagi ng South America at Europe. Magpapatuloy ang Mundo Pixar Experience sa London hanggang June 28 ng taong ito. At narito kami para magatid ng balita saan mang dako ng mundo. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Trusted, Connected, On Point.